Hello guys! Good afternoon sa inyong lahat dyan! It's me, Bicolano TV Vlog! Ayan guys, nandito ako ngayon sa bahay ng aking kapatid, sister ko. Ayan. Dito ako ngayon, bumisita ako. Ayan guys. Ito yung aso ng aking pamangkin. Hello! Ayan, Bubi! Stand by. Yan guys. Ako sa bahay. Anong name ng aso mo? Isko. Ayan. So, bye guys. Hello mga kasutsot! Magandang gabi sa inyong lahat dyan! It's me, Bicolano TV Vlogs! Ayan guys, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe my YouTube channel. Ayan, it's me, Bicolano TV Vlogs. Ayan, nandito tayo ngayon sa bahay ng aking brother-in-law. Ayan, maggagawa tayo ng content. Samahan nyo ako ngayon guys. Ayan. Mag-house tour tayo sa bahay ng aking sister and brother. Ayan. Nandito si Tia. Tia, ano yung niluluto mo, Tia? Nagagiris ng sibuyas. Nagagiris ng sibuyas. Ano ka po, Tia? Bisaya or Bicol. Ayan. Para saan po yan, Tia? Dili ko aram. Para sa salad. Ayan. Ayan, nagpe-prepare sila ng lulutuin nilang salad para bukas. At ito naman, ito yung niluluto ng aking sister. Buko pandan. Ruina dapat inahalo-halo ini para dili nagbuo-buo. Ayan o. Ayan yung sister ko nagluluto. Ayan guys. Ayan o, busy-busy si Tia. Maghiwa ng tawag niyan, sibuyas. Ba't ka umiyak, Tia? Ayan. So, ayan guys. Ayan. Labas tayo. Ito si Isko. Ayan, si Isko. Ito yung alagang aso ng aking pamangkin. Ayan, si Isko. Ayan, si Isko. Ayun. So, pakita ko sa inyo guys. Ito, ayan, yan guys. Alam nyo to, ang daming rambutan guys, oh. Ayan. Daming bunga, oh. Sarap niyan guys. Sarap niyan mga kalalabs, oh. Stand by. Hello mga kasutsot. Ayan ang aking pamangkin. Mahihain masyado. Halika dito, Bobby. I-house tour mo ako. Dali na. I-house tour mo ako dito sa bahay nyo. Ayan guys. Marami silang dyan. Marami silang pero i-edit ko pa naman siya. Ayan. Marami sila ditong manok. Ayan guys, oh. Pakita ko sa inyo. Daming alaga ng si daddy na yung sis brother-in-law ko. Ayan, puro manok yan. Ayun pa, oh. Puro pansabong yan. Yan. Diba puro pansabong yan, Bobby? No? Tapos, wait guys, pakita ko sa inyo yung aso na wait. Samahan nyo ako guys, papakita ko sa inyo yung alagang aso ng aking pamangkin. Ayan o. Ayan. Ano nga itong lahi, Bobby? Biljan Malinois. Ano? Biljan Malinois. Biljan? Malinois. Malinois, ayan. Sino nga to? Si Max? Si Mara yung babae. Si Mara at saka si Max. Ayun. Parehas lalaki, no? Babae itong si Brown. Ayun, babae. Bados ng brown. Buntis na yan? Maanak ko. Sino naglahi? Si Max. Si Max. Akala ko, kapon yun si Max. Hindi man. Tapos ayun guys, meron pang isa. Yes, million. Mexican Hairless
dog. Yun? Lahi din pala yun? Lahi din yun? Ayan guys. Ayan guys, yung mga manok guys. O, tingnan nyo. Ayan. Abangan nyo guys yung ano, yung second premiere ko sa September 2. Ayun, nandun ako sa farm nila. Pumunta ako doon, kinuha lang kong video yung mga ano, yung manukan. Kaya yan guys, standby muna nga kayo dyan mga kasutsut. Yan guys, Isko. O sige na, i-train mo na. Ano, pasunodon mo, sit. O, dali. Ayan, iti-train na ng pamangkin ko, papakain. Pakainin mo. Ayan guys. Isko, ayan. Ayan guys, alam nyo kung magkano to guys, 10,000. Tinawaran na lang ng bayaw ko ng 8,000. Nabili na lang ng 8,000. Ayan si Isko. Ito. Mahilig, dog lover kasi yung pamangkin ko eh. Ayan o. Ayan. Oh. Ayan, marunong sumunod oh. Sit. Down. Ayan. Matibay pagka mag-sit. Oo nga. Tapos dapat i-train mo siya ng... Dali. Isko, sit. Come. Sit. Ina, kita may tipo nito. Ibuhi ako. Tapos tayo. Oh. Sit. Ha? Sit. Akato na? Sit. Stay. Mano? Stay. Stay. Wait, sit. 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 Stay. Sit. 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 Stay. Sit. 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 No. Sit. Sit. Stay. Stay. Sit. Ang galing ng aso. Oh. Stay. Stay. Sit. Speed siya mo. Isko, come here, Isko. Sit, sit, sit. Isko.